para ng iyong obligasyon sa Panginoon. Kaya Hasmin, bilang kanyang nanay o bilang magulang ni Jamie, ikaw ba ay nangangako sa harapan ng Diyos at sa harapan ng kapulungan ito na gagawin mo sa tulong ng Diyos ang lahat ng iyong makakaya upang palakihin si Jamie sa dakilang kalooban ng Diyos para sa kanya. Pangalawa, pagsisikapan mo ba sa tulong ng Diyos na makapagdudulot ka ng isang Kristiyanong tahanan para ang batang ito'y lumaki ng may takot at pananampalataya sa Panginoong Kristo? Pangatlo, pagsisikapan mo bang mamumuhay ka sa paraang hindi makatitisod sa batang ito at palilibutan mo ba siya ng mga bagay na malinis, banal, totoo at mabuti sa harapan ng Diyos sa kanyang buhay? Number 4, ipapanalangin mo ba siyang lagi at magsasaga ka bang magturok ng salita ng Diyos upang makilala niya si Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng kanyang buhay? At pang-lima, medyo mahirap lamang ito, sa pagkakataon bang dumating sa panahong lumaki na si Jamie at tawagin siya sa paglilingkod sa Panginoon, hindi mo ba siya ipagkakait na maglingkod sa Diyos? Okay, makakausipan niya. Maraming salamat. Ngayon naman yun, ako ay kapag nag-dedicate sa Panginoon at tayo po ay naghahandog ng panalangin sa Diyos. Alala ko yung pagkadanood tayo ng mga TV, nakikita ko natin kapag nag-dedicate or inihahandog ang mga bata, nagagawa mo sila ng wish. Pero ngayon mo ay gusto ko mo na gawin po natin, naninong at nilang nanalo kayo po ay mag-aalay ng panalangin sa Diyos para po dito kay Aliyah Jamie. So, ang gagawin po natin ay una pong mananalangin, mag-offer ng panalangin ang mga ninong at nina. Dahil medyo marami mo kayo, iwaiwalayin po natin. Gusto ko kasi lahat talaga tayo ay makapaghandog. Ano man mo yung naiisip po ng mga ninang. So, pupunta ko kayo, pag tinawag ko kayo, pupunta ko kayo sa likuran ni Hasmin, o kaya paligutan niyo mo siya, hahawakan niyo mo si Jamie, kung gagawin natin, hawakan niyo si Jamie, at pagkatapos ko mag-offer mo kayo ng prayer po ninyo. Kahit anong naiisip po ninyong blessing or panalangin po ninyo na hindi kaya yung suklian ng kalati o ng anumang bagay sa mundo nito. After po ninyo, ang mga ninong naman mo ang lalapit para mag-offer ng prayer, and then after po noon, si Yasmin naman mo ang mananalangin para sa kanyang anak, and then after po noon, ako na ho, at iyahin lang po natin sa Diyos ang bata nito. Sige po, tayo po lahat, tayo po at tumikit. Ako po muna ang pagkakataon naman po naman. Sige po, last po ninyo. Yumuko po tayong lahat at tumikit. Magsabit po tayo ng manalangin natin para sa kanila. Ganyan na lang. Ganyan na lang. Ganyan na lang kayo. Lay hand. Ngayon po, makisa po tayo sa panalangin po ni Hasmin para sa kanyang baby nito. Jamie. So, lamang po natin ang ating mga kamay sa panahon na ito at tayo po ay magundod ng panalangin ito ay nagtunghay sa aming kalagitnaan. Ngayong hapon ito, idinadalangin po namin sa iyo si Aliyah Jamie, Panginoon. Naniniwala sa Panginoon Diyos, ang mga bata, ang mga sanggol ay minamahal mo ng labis. Tunay Panginoon, sa iyong harapan, napakahalaga ang mga bata. And we just want to offer to you this day, ang araw po na ito, nais po namin italaga at ipagkatiwala sa iyo si Jamie, Panginoon. Sa mga panalangin po ng mga ninang, sa mga panalangin ng mga ninong, bawat isa po na nasa likuran, Panginoon, na naghandog din ng panalangin na isa sa panalangin na sinambit po namin. Lord Jesus, alam po namin na gagawin mong lahat at pabubungangin po ninyo ang mga tanim na panalangin ito sa buhay ng batang ito, Panginoon. Unang po sa lahat, O Diyos, mula ulo hanggang talampakan, winawasak po namin ang lahat ng plano ng kaaway sa kanyang buhay.
sa pangalan ng Panginoong Yesus. Kung meron man pong mga sumpa na nagtalim sa batang ito, kung meron man pong mga sumpa na magiging dahilan ng kanyang pagkawasak, magiging sumpa ng kahirapan, sumpa ng sakit at karamdaman, o magiging sumpa na maagang kamatayan, ito pong lahat ay pinuputol namin. Hallelujah, Jesus. Lord God, pinuputol po namin ang magiging fruit at magiging bunga ng mga sumpang iyon sa kanyang buhay. Even Lord, sa pagbubuntis ng batang ito, Panginoon, Lord, ang dalangin po namin sa simula pa lamang sa kanyang pagbubuntis ni Yasmin, Panginoon, kung meron man pong mga tao na nagsambit ng mga sumpa, nagsambit ng mga negatibong bagay at hindi kalugod-lugod sa iyong harapan, Lord Jesus, kinakansila po namin ang lahat ng ito, Panginoon, at inihiling po namin ang iyong pagkilos sa buhay ng batang ito upang sa gayon maluwalhati at maitaas ang pangalan po ninyo sa buhay na mag-inang ito, Panginoon. Marami pong salamat, O Diyos. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Inihiling po namin ang paghahari po ninyo sa batang ito mula ulo hanggang talampakan, balutan po ninyo ng iyong banal na dugo upang sa gayon walang plano ng kaaway ang makapanaig sa kanyang buhay in the mighty name of Jesus. Pagkalooban mo po ng talino ang batang ito, lumaki po siya ng may takot sa iyo at pagtitiwala na sa lahat ng kanyang gagawin, siya po ay susunod sa iyong harapan, Panginoon. Gagawin niya ang lahat ng bagay upang kayo po ay paluwalhati sa kanyang buhay. Ang kalakasan po, O Diyos, ay patuloy namin pinagkakatiwala sa kanyang buhay. Humihiling po namin kung meron man pong mga depekto sa kanyang katawan, kung meron man pong nagbabadya ng sakit at karamdaman na minalas sa kanyang mga magulang, winawasak po namin ito at ang isang malusog na pangangatawan ang hinihiling po namin sa kanyang buhay. Pagkalooban mo siya ng pagpapala mula ngayong oras na ito hanggang siya po ay lumaki at gawin po niya ang kalooban mo sa kanyang buhay. Inihiling po namin ang pagkilos mo ay kanya pong maranasan sa oras na ito. Marami pong salamat. Pagpalain mo rin po si Yasmin. Inihiling ko po, O Diyos, ikaw po ang patuloy na mag-ingat sa kanyang buhay. Sa ganang sarili po niya, wala siyang magagawa upang magabayan si Jamie, Panginoon.